Pan. Pan. Pagupit kay birthday. Kita dapat muluto nih. Kita. Itu rumah itu tuh. Uy, aglobe. Iya, buat. Lubid-lubid na. Aku dia tuh kan. Pwede ugan, pwede di kamera. Ano mulog na doon eh? Nih, lube itu iso. Ito yung video. Tapos. Bisa mo pagbagyo deh kya? Ato ra punon jambay. Jambay itu. Dito mas pan. Silong ra. Ito yung basa. Ako daw nasa ay sura kira nagiyag bayre. Wala gi bongbong ato. Tutual pang nagputag sila. Tahu na din napili. Ang bagyo, taas mo tubig tulay kaya. Ito niya ang masuot yung joy. Naganda na masuntag mo. Baka nakukuha kay mga pispan. Ako Awas. masom ni pag lapo. Puna lagi daw. Masom lagi puna. Libot. So may trabaho dito yung mga. So may trabaho dito. Ha? Kasi wala ko sa mga trabaho. Balikan din. Ano natin din ito lang? Puro. Wala ka ba? Isa. Di ba? Bali mahal ba? Kagabi yung dahan dito kuha silang kitulong ba? Ano? Ano kung sa? Wala? Ha? Wala. Layo deh. Sakay ba dito? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa ang sawang sa Korea. Wala ko ba ito? Wala ko ba ito? Hindi naman panguhanin. Ano kaya? Ano eh? Saan mo kayo na? Na, yelo man. Kaya natin. Ha? Ano na? Si Martin kanila ba? Ay, sige, sige na. Hindi mo kaya. Uy! Wala, sarba na galing buktan mo. Bugtong ka din na. Ha? Bugtong ka din na. Ito. Eh, yun sa mo. Abot ko siya. Ya, naguyod ka. Asa man dapet?
Ano ba tayo pagbihan? Bien. Gano'n? Ay, huwag man siguro ng lock? Ha? Huwag man siguro ng lock? Ha? Diba? Mana baik Bien? Oh, ini mah. Lapa. Orang mau sampaikan. Ada. Tara bro! Lagi ya. Mga dito. Jibu. Okay. Ay, one, two. Bisa magikan din. Ako ano? Decorate? Decorate. Nakita to. Padung na sila ulit. Kung may lagi decorate eh. Padung. Ha? Oy, kapag Pauji. Pau. Lain kali ya. Oh. Ano ba? Ako na ko. Natulog. Oh. Jangan Bien. Ha? Ada deh. Ela? Bisa na deh. Nih, aku ano itu? Tama na mo. Kuhan mo ta. Happy birthday bulang mo. Ah. Ilawan. Pagod. Manfred. Ano ka? Ano ba ito? Napakan. Jangan yang baik ya. Ay, maling bike up. Ah. Wow, sana all. Ay, Muling. Bibang ka, mag-bike ka, tatabihin. kunya na bike ni ka magkaon. Jaga BI ba, pagdagis pa. Bihan. Iya, Mo. Ulit. Ato yaw na. Ha? Mangis, Bien. ganito na. Bien. Ato yaw na Bin. Puspusa na tayo. Bien. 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 Ya tua ada manok. Hindi ko siya. Tawag ka? Ano? Kau Bien. Oh, Wala ko atag. ito pa pa? Ayan, te. Bien, no, ikaw tubig. Misigag yawan na yan. Ang ikaw tubig. Re, bien. Stop! Bien. Sika. Awa. Ay, sigang light. Bien. Ba? Oh, stop!
Sigang Leeds. Batin. Mabat. Ye! Ye! Picture tayo eh. Pakita mo ma. Guys. Ako na. Eh, landag. Talag. Ako smart. Hey, ma. Mayo. Ay. Hello. Ako na mao. Boleh. Hello. Lipat ka Ya. mo. Kan. Main mo. Ako bang dito? Ay, ay. Ayaw. Ngambak din na din. Ayaw. Ano lang? Ay? Ay, tama. Ah! Kung sa mali. Igo. Uy, gunting ha to. Gunting yan. Ah! Kung pili ko pila mo, artist, artist ka na. Angin rutin. Ikaw dyan, huwag ka mo. Ikaw eh. Kung ko si Johan kya. Basi, basa mo buhay. Bien. Ah! Kung ko si Johan. Ha? Kung ko si Johan. Wa? Haywa. Haywa. Ne, ate. Kung ako na ano re, Pwede ka siguro kay... di ba na maitom mo di, ngonon. Oh, kabaw. Basi mo ito. Maitom ni basta mo kan. Dito nga ko na. Oo. Ay, kung dito na. Apo yung humuwag tubig siguro. Mga tubig. Kung buntag niya pike. Tubig ako. Nabi nung init-init ko. Ikaw lang ito. Ano? Dagay mag... Aday maghumba ang Jebron. Ipag-ibay ng ate. Among ba, Jebron? Maghumba. Ikaw buntag ngayon eh. Naghumuha na ng tubig. Ako ko pa rin, ano ta? Kaya... Kaya makapalit ate nung... Iil mo yun, mapalit na eh. Wala. Tulo na. Kaya sa babay? Jeb! Jeb! Gawin siya ka. Mitang ka na, dinungag. Kakaan, bitaw. Pagtakang na, Jeb. Ano pong bato, Bien? Na, iji. Ano mo, Jay? Ay, Corinthian mo, Bien. Ato ba? Bien, Bien. Gabi doon ay gagawin. Ito ba? Audio. Pagkano mo? Audio na na, audio. Wala ko na muna na. Know-how. Balik ko dun. Know-how ko na. Video ba ikaw? Na.
Ihi. Sukan. Bisa kan dia? Unsa may kuha na mo, bro? Ha? Magkuhan may unsa? Oh, unsa? Salad ng sila, bakit? Ah, okay, okay. Ito, ano? Extra. Di, tak bang. Mula ni pelanggan na. Hindi ganda ba? Di, dah. Ako di. Lumayan na. Dia bukan. Dua kamu perahu. Ito ano ba ni Kuya? Mula. Sepuk semua. Tinawag na siya. Nagagmay din kay Jesus. Nagmay naman nabilin. Maudog po. Masa naman natubo ko kaya? Kuhan, may bata ko na. Isa ka tuwing yung kapon. May kita kami ko. Gahay ng tunggal ito. Kaya orang ko mukha pero lang mo. Lalo di siya kay nice na. May puti na yun ang Kalaka, ang kalakya. Kuha kayo. Kuha kayo. Kaya ko tining. Ginoon. Oh, gamot eh. Dahil na yung tin. Kana Kung sa balay na biyan. kana o tin mo gali itlog. Arman. Kung sa na biyan, tindahan biyan or balay. Balay. Ah, unsa? Kanang igama. Ah, balay. Dahan. Dako ang balayo. 1 million ni po sana. Eh, Lagi. Ano na, 1 million na kana pa. sus iya pun. Igama. May. Itu. Good morning. Good morning. Ba. Di, mabugto. Nah, Gabli. Liwat ba? Mahala dekat kwenta sa ko ni sumbe. Lah. Ko ni be. Ay siya ba kayo kanang munda pun ta. matusok sa mata son. Ko na ba. Sa buta na kason. Yung suot ba. Yan dito ay. Ko ni. Okay, kato. Kapilingo. Ya, kaya na kaya kan kwarta gibing pati siya. Milyonaryo man eh. Milyonaryo mini. Apa? Muna itlog na yan man isa ka itlog. Ay, gara-gara. Ngitom na gaag. Ori dia. Sa trabaho nito. Yo. Gigising. Dito. Bin. Diyan siya. Uy. Yun man. One day, easy come, easy come.
Ano mo ko? Pagpus ko ko. Fokus. Kalado. Ale? Pulso siya, ma-pulso. Ito nga na ha. Mahanaw sa video ato kino. Kung mga basa ka to, hapa sa iyo. Mako ba? Ang pagmamagod yung ang kahoy na itong likod kita bilang apa yung may dahon. Cuan. Anjay lakot mo lagi siya. Lukan. Lata ka. Ano ka? Diba? Picture. Picture ako sa personal. Oh. Bubat ang sunod. Hindi naman ang sunod. Bubat mo. Ha? Bubat siya. Yeah. Yan din yan. Yung balik ng marka face to face. Hindi na dyan eh. Yan dyan yung balik ng face to face. Kasi Balik basta vaccinated na tanan. hindi. Yung itong pastor na yung nagsasinaan hindi ko na. Hindi man. Man dos ng gano'n ko. Mamatay ang pangatawan eh. Hindi ako. Sa mga damit sa kalikutan ko ng tao. May duha ba din eh. Duha. May itong sa una. Ito na naman yan eh. Nung matay dito, isa dahil. Gati na kadahil ha? Awan, hindi mo kanin nyo. Siro-siro ba? Ha? Na. Lalo Hindi mo na. sulit ang ginoo. Ayaw ang tatanan. Ha? Hindi mo sulit ang ginoo. Ayaw ang dayon. Yung nagkanta. Ay, nasitaan. Hindi ka masuk sa kalibutan. Mabalik mas bisyo. Mabalik mas bisyo sa mga tao. Masakit ang yapon. Useless ang yapon. Sasayangan niyo ba eh? Hapon na, diba? Oh, nay isa ka kanang ani isa ka Unsa? kanang mana johon sila gas pero hindi sakit mong gyapon sila na johon balik Hindi na naman. Hindi na naman. Naman kaayo. Balik na. Yan. Balik kasino. Balik kasino. Balik Hindi na joon. kina ka kope mga sakit ka no Dali mo, galing din ang sunod. Kaya para din na magsige ang ampo. Di what all ito kid na, di ba? Di ayaw ang mga tao. kaliw na tabi kaliw Isang bawal ba? Magawas sa mga bata, magawas mga galing mo. Kabalin sa mga tao. ati apo mo gawas ti apo Oh, na, diha, diha. Diha, makita. Kita! Oh! Ano na nadugan sa gawas? Sa Ginoo. Kasi papa mo, ano, batay. Ama, diha, buhong tayo. To! Useless ka ba? So, balik ka sa mga isyo pala tao. Ha? Ha? Uy, dyan siguro. Doon, ano na Ano man? hindi na dyan ang balik Ba, namirin mo na muna. Hindi, yan ang limang pagkawaso. Ba, na, ba, na. Gamay lagi ito instruction. Gamay lagi instruction mo. Pindi. Kalau sa mga inong dadot ka ng Ano ito pagkawaso? Ilan mo lang ang kaon. Gamay lagi Ay, ito. ganun ay, di madag, di magawas kayo. So, gusto namin na kanon. Anong mga anay? Magawas kayo, minitag ka. Ano lagi na? Ano lagi na? Balik kakuan. Kani mo niya. Kani mo ni ikaw. Kani mo ni freedom. Kani mo yawi.
freedom ni. Ito mo ni pagkaon. Bro, ganang gang, ikaw rin may unahon, may pagkaon. Wala masakit na po. Kailangan. Wala mo na, yung freedom. Ah, Ah, simple no. Kaya pwede juga itong tanang wise dan itong bagya. Itong nasa one ng bahay-bahay. Grabe rin. Pero kaan lang, dahil sila pagka iba kay kaan ba ka ng mod. Pero aga, kaan lang. Pero stop to, oh. Kasi nung tanah sila ka ng anong gigama man ang anong gigama man ang yawa. Gigama ko man ang yawa, kaya hindi mo kasamandan, hindi mo ako. Kaya hindi mo ikog guys. Gue yawa, kita may pasamilan. May mag-ikog, may mga dito ng tao. Pag-utos, gino ko. Dapat ko niyo, no? Mas tao, lumagil. Ha? Mas tao. Ito din. Basta mga bad yung mga tao, no? Mas lumagil. Di sa may, kailan ka sa nasawang kain ka? Wah, Hindi ko mga ng sityo. Isa di sa mga kain. Wala dito sa Biblia mo ito nga. mas talaga yung nila. Ha? Mas talaga yung nila. Simba kayo kung iglesia gani. Duha na una simba. Iglesia. Baptis. Kasi pastoryahe na po ka. Pastoryahe. Basta Lagi. baik ng din. Lagi. Dia ka, what? Dito ka. Ang pa, like, Padani sakyan nimo? kasi hindi nakadaog na bin, flat na bin. Samot na mo, pang bato, flat na. Madani sakyan nimo biyen? Ang sakay di kanin. Madani po ko. Hijak ka. Break. Uy, naman sa pas ite. Tapi na, wawas, bibig yan, ugma na. Ha? Ugma kas bibig. Kita mo. Manood sa kya? Salon. Na, Bibenta. na, kulon. Nungang ko cellphone dito. Uwe. Tandaan ba? Uwe. Napalito na itong kanang 1.5 di. Uwe. 1.6, uy, ayun ang 1.5. Oh, Jadi pwede mo kita. Ucul. Kiling pa ko. magkuhan mo ba siya, mag-live mo ba siya? Mag-Facebook, Messenger, video call. Yung pula lang. Belum tayo magkalala kung gumana kita. Sige, ang reality ito ba? Ang labas dito. Dito ba? Pero di dito. Uy, magtrabaho ko na. Ay, di na trabaho na. May lain na ba? Pagpunto ka sa kwenta, wandi. Buka. Okay. Ah, basta skiron.
simbahan. Ha? Yan, lukso. Kahoy mo to. Nagkabit ako na pwede ka magtagas to. Ngaku na nga among kuha kay mo andra. Dilap na yung nagkatayam niya. So, upat ka buo. Nakakuha lang ng ako. Isa. Hindi ko na magpamasukan. Hindi makabit ang tilapia. Dapan sa amin. Hindi kabit. Kagmay ito tayo magipalit. Kay kanang gagmay ko yung mga dagko. Nagagmay. Gagmay nga paso. Ang kawakay katong jing nga dagko. Ayaw lang dagko. Mo gani. Dagko rin ma. Kuha na. Itong gagmay kay para gagmay dagko makuha. Sana. Itong G nga gagmay ba? Lagi. Wala mo ilingin nga sa oranan. Na ha? Oo, wailingin mo. Wala. Ilingin. Ayaw itong dagko kay mga dagko rin. Ay nag-unsa. Ha? Ha? Lagi pag ko na to? Ako mo, wala taman ang kuhan, ligid o kuhan. Tanan, gunabang ko ng wada. Puto na ka din na. Ha? Lagi ha? Bulog ka sa itong bulog ibutang. Di ba ito madag sumpahin kaya rin? Di na kayo, lupa ko manggunto na. Kuhan, pwede ko, pero di mo ko man na kuhan. Baka na... Ha? Ang bot lang. Basing. Ano, yung pwede sa mag-sprocket nga, likod mo na sila. May sulog sa kabalik. Oo. Biye. Pwede bumalik. Hindi. Pamug-amug lang yung bike ba? Kaya ka nag-amug. Break ba? Diretso ito mangga. Daming mangga sila ito. Kasi lang natin tapos pa. Napag-cellphone kita naman. Dito sa mangga. Hindi. Cellphone dito sa Ano? Ano? Ito, doon rin natin cellphone dito. Ako, may itong isa. Biyagod ito di bawam. Uy, ba dito? Manggonda. dito di bawam. Manggonda. Email. Dire? Dire? Facebook Live. Facebook dark o ang Impe. ay dagan duman. Sige. Ikan muna. Madala yung liari ka sun. Ha? Kisah ni Oppo. Ano ito? Buro mo? Ha? Buro ba? Ano mo? Ano ka? Kukuron nga. Ano auto? Nagino? Ang kabkab. Hindi ko na ito.
Yun lang yung Maupata, kung na may video. Matanaw lang video. Auto man. Ito. Ay isa pag how to make. Tama na. How to make. Ano na yun? Ito mo lang eh. Antay maguran. How to make agama. Hmm? How to make agama. Gama. Gamba. How to make agama. Sige ka naman. Ano, bigyan na yun.